Ngarap mo ito, ma'am, amin nga. Kulang na ako na. Tagla ko ti bilit. Lakwan da ka no ti bilit. Sakto matay na. Mano nga panawanan nga anak na kasi dati bilitan. Ay, patusan tayo na iti ilakot na. Ay, baglang ay adobo. Bilit. Tinuwa. Bilit tulang. Ay, Pagaw kayo. Ano, bilit tulang. Yan na imas nga luto na dahil tiga kabsat. Bilit pagaw ka no. Kung ano, bilit tulang, bilit pagaw kayo. Naimas ati ka adobo niya. Naimas no tinola ta, medyo na lang sino kasi kayo. I-adobo tayo na tatay, imbag lang ang ngarat-ngeton. Adi, mangarat-nget mo, amin nga. Tulang na. Tulig to the bones nga kunada. Tayo din, tayo luto. Bilit tulang. Bilit pagaw ko na kumasang kawalit ko ting bilit tulang. Damdama ka, ibas tang maninan nga sisidanak ting bilit tulang. Ayun na, partin tayo takwa. Ngarat-ngeton tayo, matagiti tultulang nan. Naimas tayo si kayo. Unayon sa. So, tama tayo, bubuok na. Sarabasap sa na ito eh. Ang mga syakti kakot. Nagdot-dot tita, inlakod na nga nadut-duta nun. Nagbang si kayo sa lechon nun. May sarabasap. Oh, lechon si kayo, lechon bilit. Mayat kaya na may sarabasap si kayo. Abang parparchin nyo, mabsok kayo tangot nan. Nagbang doon eh, oh. Lechon, bilit tulang. Bilit pagaw. Saan ka ulit kung mga minti? Bilit tulang. Sige, umasitig ka nga manok. Sakto pa yung mga basit ati karne. Okay, umasitig ka Ay, isarasar mo tabagim. Nini. Ano pa umasitig nga takal. Malot-loton. Spicy, super spicy. Dahil ito nagabil ko nga sili. Ano, awat ng may tagmayap eh. Kasi nga talaga ti technique na. Siyempre, dagiti kakatokit-tikot. Handa ko na nga kaya tikwa. Na-adapt o nung nagasang. Sinunukon at isilin. Angan pa yung maninong bumagsak. Umaya mo ang paunay si Bangunan. Aya, basit lang ganti karne natin duwa nga peraso. Ginatang ko kumamani nun. Imas nan. Adat, naglimas. Ako niya, mayat nga. Kanon, naadat ko na imas. Perfect. Okay, ako nabilitan. Na. Ya, ngarap mo ito, ma'am, amin nga. Kulang na ako na. Ayan, dumasok. Maibos pa din sa ako nga napino kasi ito sila ang pare basket ng ado nga ina ko ito na ituro din siya ala. Oy mahal. Ay, di ate masida.